I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At pindutin mo na rin yung notification mo para lagi kang updated sa mga video ko na upload. At ngayong araw mga kalagalag ay mamamasyal tayo. At ang pasyalan natin mga kalagalag, itong Bagbag Beach. Dito sa Sual, Pangasinan. Yan. So last time mga kalagalag, napasyalan na rin natin yan. Kaya lang yung kinukos natin dyan yung Little Batanes. Pero ngayon yung ating pupuntahan mga kalagalag, yung beach mismo. So ibablog natin yung beach. Titignan natin yung kagandahan dyan mga kalagalag. Dahil yung Bagbag Beach mga kalagalag ay white sand beach yan. So puting-puti yung buhangin sa lugar na yan. At napakagandang pasyalan talaga. At siyempre mag-relax tayo ng konti at napakainit ang panahon. At kailangan natin magpalamig ng konti. At masarap pasyalan ang lugar na yan mga kalagalag. Dahil sobrang ganda at sobrang linis yung tubig dyan o karagatan dyan sa Bagbag Beach. Dyan nga sa Sual, Pangasinan. So mga kalagalag, sama lang kayo sa ating pamamasyal. Let's go! Sa ating kanan mga kalagalag, so karagatan na yan So mga beach na rin pala ito dito, mga resorts na Pero yung pupunta natin mga kalagalag, medyo malayo pa. Makipot lang yung kalsada dito mga kalagalag, pero okay naman at sementado siya. So kahit makipot siya, pero komportable namang daanan ang kalsada na ito. Ano ba mga street lights na mga kalagalag? Kahit mga ganitong parang liblib na lugar So okay rin to kahit kagabi ka dadaan pala dito. Maliwanag kasi may mga street lights. So okay rin yung barangay dito. So ayan mga kalagalag, nakikita na natin dito yung power plant, electric power plant, na kung saan yung kuryente na nakukuha dyan ay dumidiretso sa linya ng NGCP, na siya naman yung nagdi-distribute sa mga distributor. So
Magandang view dito mga kalagalag yung kabundukan niya oh. Agad ang mga fish cage mga kalagalag. So nakita na natin na sobrang daming fish cage. Ayan o, sobrang daming fish cage o. Ayun. So yan mga kalagalag yung power plant. Yan, so dagat na rin ito mga kalagalag oh. Yan oh. Ayan, so may island dun sa gitna mga kalagalag oh. Ayun, so maraming fish cage. Kaya lang masangsang yung amoy dito. Mga namamatay na isda yan. Ayan oh. So napakaganda mga kalagalag ang lugar dito sa Aswan. Ayan oh. Talagang sulit sa ganda. Sira pa yung kalsada dito mga kalagalag, pero sulit din ito pagka natapos itong kalsada na ito. So ginawa ulit. So sa ngayon under construction pa rin yung kalsada, pero kaunting bahagi lang naman na karamihan tapos na. So maiksi lang ito yung rough road. At tayo mga kalagalag, kaunting dikuan na lang ito at naroon na tayo sa Bagdag. May kalayuan lang sa mga kalagalag kung galing doon sa highway. Mga patalo siya sa 10 to 15 kilometers sa papasok. Pero wala namang problema at maganda naman yung kalsada. At sementado naman. Kaya lang sa may gungad, may pinakonstruction lang doon, medyo matraffic siya. Kaya nahirapan tayong lumusot at madikit yung kalsada, maputik na matigas. Pero paglampas nyo doon sa may ginagawang kalsada, okay naman na. So maganda na, tuloy-tuloy na biyahe natin. Dito tayo nagbayad nun eh. Ayun o, Tubagbag Beach. Andito na tayo. So may bayad lang doon sa entrance mga kalagalag na 20 pesos. Yung sa sasakyan
Pag motor 20 pesos. So pataas na ng pataas yun, depende sa sasakyan na dala ninyo. So yan mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Bagbag Beach. At kukunan lang natin kunti itong paligid niya rito. So kita nyo, ang ganda. At may island dyan mga kalagalag na pwedeng pasyalan, no? Ngayon low tide, so pwede siyang lakarin kasi may sunburst siya. So pwedeng lakarin yung island na yan pagka ganitong low tide. Kaya lang pag high tide, so yun, malalim yan pag high tide. Ayun mga kalagalag, may naglalakad doon, titignan natin. So napakaganda ang lugar nito mga kalagalag. Ito yung buhangin nila, white sand mga kalagalag. Talagang pinong pino siya. Kaya lang marami siyang mga seagrass na dito ngayon. Siguro yung malakas na mga alon, kaya maipadpad dito yung mga seagrass. Pero okay lang naman yan, hindi naman dumi talaga yan na kalat ng tao, natural yan. Pagka ganitong dagat mga kalagalag na maraming seagrass, may mga bato-bato, okay yan. At yung mga taga rito, tsak hindi magugutom pagka may mga ganyan. Yan, so inayos lang natin yung camera mga kalagalag. So may mga entrance lang dito sa bawat resorts. Pero mura lang naman, di naman kamahalan. Ayan. So marami mga cottages dito na mura lang ang upa naman sa cottage. Then mayroon din tayong kwan dito mga kalagalag, mga magagandang quarters o transient na pwedeng i-rent para sa overnight naman yon. So yun kanilang mga cottage mga kalagalag. Ayan. Ayan, so yung island na yan mga kalagalag. So ayan, may tumatawid doon, oh. Ayan. So nandito pa rin tayo mga kalagalag sa Bagbag Beach sa Sual, Pangasinan. Ayan. So may mga bata. Sila yung kayo nagpapatok ng kung ano, no? Boga, no? Kalakas. Lakas ng boga nyo. Pwede nyo balahan yan ng lata rin, eh. Yung bata kami, ganyan ginagawa namin. Babalahan namin ng kuan, palayuan kami. Ha? Bakit? Gusto mo sumama? O mag-hi kayo ngayon. Mag-hi. Ayan yung mga bata, mga kalagalaga, nagpaputok ng boga. Uso dito yung boga mga kalagalaga. Ayun, marami nang paputok ng boga. So nung bata kami ganyan, laruan din namin nung bata kami. Kaya lang ngayon, nire-regulate na yan, pinagbabawal na. Nung bata kami, hindi man bawal yan. Ayan, so itong island mga kalagalag, ayan. So pwedeng tawirin siya. May kuha naman siya, yan, oh. Kasi pagka ganitong low tide, lumilitaw yung sunburst, yan. So pwedeng lakarin yan papunta roon. Ayan, pero hindi naman kuan kasi yung island na ito, hindi maganda rin puntahan kasi puro bato lang mga kalagalag, oh. Kung kukuha ka ng makakain dyan, masarap puntahan yan. Kasi mga ganitong dagat na maraming damo o maraming seagrass at saka mabato siya, so marami tayong makukuhang mga lamang dagat dyan na pwede nating kainin. Ayan, kaso ngayon at medyo may kalayuan naman, so hindi na natin puntahan yung mga kalagalag. Pero may nangunguha ng mga kwento mga kalagalag, mga shell siguro yan. Ayan, may tao, mababaw lang naman, oh, hanggang wala pa sa baywang nyo, mababa lang. So mababaw lang yung tubig at ngayon is low tide. Ayan. So balik na tayo doon mga kalagalag. At so ito yung kabuuan mga kalagalag ng Bagbag Beach. So napakasarap pasyalan ang lugar na ito. Okay, sa compare mo doon sa
ibang dagat dito sa Pangasinan. So mas mainam na ito kung kayo tiga Tarlac o Pampanga o ibang bayan dito sa Central Luzon. So maganda itong lugar na ito at malapit lang siya. Tsaka napakasarap pasyalan nito mga kalagalag. At maluwag yung kanyang space dito bago sa dagat. So pwedeng may space siyang paglalaruan. Yan, so kita nyo naman yung mga bundok mga kalagalag, oh, napakaganda. Kaway ulit, kaway! Ayan, so yung mga bata mga kalagalag naglalaro sila ng boga nila. So tingnan yung alon mga kalagalag. Hanggang doon lang yung alon, hindi siya umaabot dito. Malalaking alon doon, oh. So nakikita natin yung alon doon, medyo malalaki. Ayan. Pero hindi naman siya umaabot dito. Pagdating dito, mahina na lang siya. So talagang napakagandang liguan ang lugar na ito. At maya maya maliligo tayo mga kalagalag. Hello. Makiraan po. Tingnan yung alon mga kalagalagon, lalaki, oh. Pero hindi siya umabot dito. Yun lang kainaman dito, oh. Yung alon hanggang doon lang. Ay, may mga naliligo na doon mga kalagalag, oh. So private property, no trespassing. Ayun, maganda rin itong mga kalagalag, oh. Kaya mga private property na ito. So wala lang masyadong tao ngayon. Pero pag linggo ito, maraming nagpupunta sa lugar na ito. O maya maya siguro konti. Maaga pa kasi. Kasi Sabado nga pala ngayon. So konti lang yung tao na nagpunta ngayon. Sabagay mahaba ito mga kalagalag. Hanggang doon pa yan, oh. Oh, mahaba ito. So may mga magaganda pang kwan doon sa taas ng bundok, oh. Hindi ko alam kung malinaw ito sa kuha talaga ng camera. Ayan, so doon mga sa lugar na yun mga kalagalag, oh, yan mga bato na lugar. O, maraming mga makakain dyan. So yan mga kalagalag, at subukan muna natin maligo dito sa Bagbag Beach at tikman din natin yung sarap ng tubig dito sa Sual, Pangasinan mga kalagalag. Kaya sama lang kayo. Yan po mga kalagalag, masarap maligo. Yan, so matagal-tagal na tayo hindi nakaligo ng dagat. At ngayon, okay naman, mabuhangin naman. At yung pan lang dyan mga kalagalag is mapato sa lugar na yan. Pero okay naman, masarap liguan siya. At siguro sa gawin doon, wala nang bato masyado. Pero dito, lalo na sa may gitna, mabato siya. Pero okay naman at makakuha naman siya, malambot yung buhangin niya. Kaya lang kung kayo yung maliligo sa lugar na ito, kailangan naka-safety yung paa nyo. Tingnan nyo sa akin, yan. So kailangan naka-safety yung paa nyo para hindi kayo masugat sa bato. Pero okay naman, masarap maligo at masarap magtampisaw sa dagat. At lalo na ngayon medyo mainit ang panahon at kailangan nating magpalamig ng katawan. So tara mga kalagalag, maligo ulit tayo.
So ayan mga kalagalag, natapos na tayo dito sa Bagbag Beach, dito sa Sual, Pangasinan. So nakita nyo naman mga kalagalag kung gaano kaganda ang lugar na ito at napakagandang pasyalan at napakasarap ipasyal ang buong pamilya sa lugar na ito mga kalagalag. At napakalapit lang mula sa Tarlac mga kalagalag. So may 1 oras lang ang biyahe natin. So papunta rito. At napakaganda naman yung kalsada mga kalagalag sa lugar na ito at sementado naman kahit na makipot yung dinaanan natin kanina, nakita nyo naman, pero sementado. At nakita nyo naman itong dagat dito ay talagang napakaganda at napakalinis mga kalagalag. So may island, yung island pala na yan mga kalagalag na nakita natin kanina, yung pala yung tinatawag nilang The Little Palawan. So yun palang pinangalan nila sa lugar na yan. At maganda mga kalagalag yung kabuuan dito sa karagatan ng Bagbag. Kaya mga kalagalag, hanggang dito na lamang yung ating pamamasyal at naway nagustuhan nyo itong ating pamamasyal sa araw na ito. At muli ako yung humihiling mga kalagalag, naway paki-like, share, subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. So mga kalagalag, hanggang dito na lamang at God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do.